Hello guys! Kamusta ulit? So, share ko po sa inyo ngayon itong spaghetti strap na may raffle sa ilalim at ang katerno po ito ay shorts. Ang pattern nito ay nagawa ko na sa unang video. Pak-check na lang sa description box or lagay ko na link sa taas para mabisita nyo rin kung paano to binubuo step by step. At kung bago lang sa channel ko, please subscribe and pakibinit mo rin ang notification bell para updated ka sa bawat video na aking ina-upload. Para mag-umpisa natin ito, tabasin mo na ang tela. Natin gagawin ito sa i-close man natin to body pati yung mga ano and then i-join na rin natin itong piece yung pinaka-raffle niya sa ilalim i-joinin na rin natin. Ito yung facing sa loob. So, i-join din natin para ang kabit ito sa speed na lang. Kung na-join mo na to, itong raffles niya, pwede mo na idugtong dito naman sa body. Sa ilalim. Idugtong na natin para diretso siya. Pag dinugtong mo to, syempre, kailangan idugtong mo itong banda dito sa ilalim. Sa taas. Dito. Kasi ito yung kasukat ng body. Ngayon, na-join na siya. Na-join na natin. Ang kasunod naman nito ay piping na to. Next step natin guys, itong taylayan. So, ihimin natin doon sa piping. Bali, ito yung hem bottom. Malit lang siya. Ang strap high speed lang, ganito tupi lang siya. Yan. Sa daan lang to. Tapos babalik ta rin na lang. Invert siya. Ano siya? Ito na yung strap niya. So yun guys, ayun, i-attach ko na yung casing sa loob. So i-attach ko na lang siya.
facing niya. So yan, atas ko ng facing niya, pati yung kanyang strap ito. So ito tapos na. Baliktarin na lang siya, then ulit ko na yan. Ito na po yung spaghetti strap with raffle. Ayan. So ito yung pangilalim. Pwede rin to, high speed lang ang pagtupi mo dito sa laylay. Pinakahim bottom niya. Ayan, pinakahiming niya. Ayan, ito na po siya. Ito yung short. So i-join na rin natin para buo. So short guys, ito na yung katarnong short. So ang waistband nito, pwede naman to gawin sa high speed. At saka yung bottom, yung laylayan niya, pwede rin sa high speed. Kaya lang ito, cotton spandex kasi mas maganda sa piping, kung may piping po. Pero kung high speed lang, pwede naman para sa waistband. Yun po yun. So ito na yung ating spaghetti strap with raffle. Ayan, may raffle siya. Tapos nasa labas. Ayan siya. At ito ang katerno niyang short. Spaghetti shorts with shorts. At yun nga po guys, kung paano gawin ang spaghetti strap with terno shorts. At kung nagustuhan mo, please like and paki-share mo rin. At don't forget to subscribe. See you on next video. Bye-bye!